today's channel, I'm going to transform myself into e-girl. So, yun. Nakita ko lang to sa TikTok. Marami ako before nakikita nito. Hanggang ngayon may nakikita pa rin akong gumaga. So, yan. If you're watching, keep on watching. Nag-search ako ng mga makeup at hairstyle at mga damit. So, ito. Damit ng ate ko to. Niram ko lang. Sabi kasing black na t-shirt yung ate ko. And black na ganito. So, yan. So, let's start for makeup now. First, I'm going to use primer for my... Yeah. I'm gonna put it here a little bit. So guys, kumuha lang ako nito para sa bangs ko muna. Itago muna natin yung bangs ko na yan. Yan, ganyan muna. Mukhang ewan. So anyway, para hindi lang siya magharanda. So I'm gonna use... Oh, I forgot my mirror. Ayan. I have mirror here, guys. So I'm gonna put here also. So guys, tapos na ako mag-primer. After that, sunod na ginagawa ko, this one, eyebrow. Ayan, kung nakikita nyo, yan yung natural eyebrow ko. Yan yung natural na kilay ko. Ayan, expose my God. Anyway, I don't care. Gagawin natin ng eyes yan. Deep Pro Pomade for my eyebrow. And then I'm gonna use this eyebrow brush. Ayan. So, I'm gonna use this. Oh my God, my body. Struggle. Wherever. Okay. Ayun lang yung ginagawa ko, guys. Straight ko lang siya na line. And then, fill upan ko lang na walang mga eyebrow. Kasi wala tayong kilay. Ayan! May kilay ka na, bes. Ah, ang init! Sobrang init! Naiinitan ako sobra, guys. Grabe, kasi nga, sobrang init. Summer ngayon, tapos nakaganito pa ako. Ngayon pa ako mag-ano, dapat winter ko ito ginawa. Anyway. Next, I'm gonna use this another one. Nag-post ako sa Facebook ko and then sa Instagram ko yung mga gusto yung pinapagawa sa akin mga challenge. Gagawin ko yung next week. Kasi may ginagawa ko ngayong challenge. Sarili ko. Abangan nyo, subscribe to my channel. Ano siya? So, after ng eyebrow ko, I'm gonna use this Unbelievable eyebrow din siya, pero liquid. Papatungan lang natin siya para wala masyadong gap dun sa taas. Nakikita ko sa mga e-girl, yung mga eyebrow nila, pak na pak. Hindi naman na marunong nun. Anyway, pero ito, da-dark lang natin. Kasi mga dark halos yung mga nakikita ko sa kanilang eyebrow. Ayan. So, we're done to my eyebrow. After that, I'm going to use is Makeup Forever foundation. My favorite one. I'm just going to use my finger, guys. Just like that. And then, don't forget neck. So, yes, I'm gonna spread it here. And then after that, I'm going to use is... Okay, I'm going to use my concealer. So I'm gonna put like this here. I'm not good at makeup, but I will just do this. And then I'm gonna put some on my pimple mark. Ayan. So I'm gonna also use my finger, and then I'm gonna just tap it, tap and tap and tap and forever joke. Just tap. Nagluluko yung camera ko, guys. Nagbe-blink ng black lang siya. Naiinis ako.
Anyway, kasi nalaglag to ng friend ko before mag-start ng quarantine. Nandito kasi sila tumatambay minsan. Nalaglag niyan, hype. Nagkukulitan sila ni Jesus. Puti ng mukha ko. Anyway, I'm gonna use this sponge for NICHIDO powder. So guys, I'm going to use is, I don't know kung nagko-contour yung girl, pero I'm gonna just do it. I'm gonna use this, I'm gonna mix it here, and then I'm gonna use. So anyway guys, ang gulo lang ng mama ko, dumating mama ko. And I'm gonna put it here. Yes. Okay na ba? And then, after that, I'm going to use this one to contour my nose kasi wala tayong nose. Wala tayong matangos na ilong. And then, I'm gonna do this. Look. Grabe yung blush. Pack na pack. So, I'm gonna use this. Wala akong blush. Liquid lang. This one. Meron ako dito powder, but ito yung papatong natin. In the shade ZOLA. Anyway, I'm gonna put it here. And then just spread it. Signature. Ay na ba? Lang guys, hindi pa yan tapos. Mas mapula yung isa. Para na ako simuntok dito. Pero kasi ganito yung ano nila, pack na pack. Anyway, yan. And then I'm gonna put it here a little bit. Nakikita ko to eh, sa Facebook. Ginagawa nila to. So I'm gonna just do it. Yan. Like this. Hindi ako magaling sa eyeshadow. Hindi kasi ako nag-eyeshadow, guys. Oh my god. So, lalagay po tayo dyan, guys, ng eyeliner. So, yun. Okay na yan. Next na gagawin. Ang hirap. Sa kabila. No, hindi natin yung tatanggalin. Kasi, next na gagawin natin is eyeliner. So, kinuha ko lang ito sa mama. Kaya magaling mag-eyeliner. Ayan. Next na gagawin natin yung kabila. Oh, dito ako nahirap sa kabila. Okay. Ayan, okay na. Next na gagawin natin is i-curl ko lang yung eyelashes ko. Anyway, after nyan, ito na. Ganito kasi yung ginagawa ko, pinipikit ko sa kanya para mas mahaba. Next. So guys, the next one na gagawin natin to, medyo mahirap-hirap to. Sa mga e-girl na ginagawa nila, this one, yung heart. Next na gagawin natin, ako moisturizer ko lang ah. Moisturizer lang ng lips. Nichido na lip pencil. Gagawin din natin itong this one sa lips natin.
So, parang masyadong light na orange. Yung sa blush. Lagyan natin ito. This one, L'Oreal. Okay lang. I'm going to use this one. My favorite PIXI Glow Mist. Kasi tapos na tayo, guys. So, yeah. Patuin ko lang to. And then, punta na tayo sa final look. Guys, ayun. Ito, na-wear ako nitong black t-shirt. And then, stripe na black and white. Belt, black skirt with the string like this. And then, boots. My favorite boots. Ayan. Sana nagustuhan niyo lahat to, and thank you to all my subscribers. 251 na tayo. Yay! If you like this video, like, share, comment, and share. If you have any suggestion, or maybe if you want to challenge me in anything, just comment below there and then I'm gonna read it. So guys, have a good day. Stay home, stay safe, watch your hand, and love you. Peace!